Hi! Kamusta po kayong ulit dyan? At welcome na naman po sa isang episode ng Usapang Tito Mani. Ang topic ko po ngayon, araw na to, ay tungkol dito sa hindi matapos-tapos na problema ng gobyerno natin. At syempre, problema nating lahat. Kaugnay nitong mga NPA o itong mga maakaliwang grupong ito o mga komunista. The very reason kung bakit nag-declare si Ferdinand Marcos ng martial law back then was because itong ang insurgency caused by this NPA at mga komunista ay eh, talagang lumalaganap na. And many of us can attest to the fact na nung nag-declare ng martial law ay eh, talaga pong nabawasan ng gulo at naging matahimik ang ating bansa. Pero after na mapaalis ang mga Marcoses nung uh, EDSA Revolution, may ginawa si Cory Aquino ng isang bagay na during her time ay eh, katanggap-tanggap daw. Pero ito yata ang dahilan kung bakit lumalaganap na naman ang mga NPA. Pwede ba nating isisi kay then President Cory Aquino ang paglaganap ng NPA? Bakit po? Siya po kasi ang nagpakawala kay Joe Masison nung siya ay naupo bilang presidente. At napakarami po ang nagsasabi na si Joe Masison ay malapit na kaibigan ni Ninoy Aquino. So, nung pinakawalan si Joma Sison, natural, dumami at lumaganap ang mga NPA. Paano naman ako napunta sa conclusion na to? Dahil meron po akong nabasa na sulat ni then Vice President Salvador Laurel na Vice President ni Cory Aquino noong nanalo silang dalawa as President and Vice President. And I will read in part yung mga sinulat ni Salvador Laurel tungkol dito sa paglaganap ng NPA. Basahin ko lang po ah. Ito po ay sinulat niya August 13, 1988. And here goes. Dear President Aquino, I write at a time of deep anguish for our people and so I shall not burden you with undue sentiment. I shall go straight to the point. You and I were called by Providence to serve at a turning point in our history. Our call to service was unique. We had sought our people's vote in an election, but they gave us something more in a bloodless revolution that was to astound the world. At EDSA, we forged a covenant with God, country, and people. Magii-skip po tayo din. But the ardent hopes rekindled at EDSA made me decide to give you my best arm to help you lead our people at better times. But it did not work out that way. And so after temporizing for 18 months, I was compelled to resign as Secretary of Foreign Affairs on September 8, 1987. Sabi pa niya, I did not join the opposition. Ito po yung sinulat niya tungkol sa paglaganap ng NPA. We promised to break the back of the insurgency. But what is the record? From 16,500 NPA regular when Marcos fell, the communists now claim an armed strength of 25,200, of which 2,500 are in Metro Manila. They have infiltrated not only the trade unions, the schools, the churches, and the media, but your government, above all, and now affect 20% of the country's 42,000 barangays according to official statistics. Yan pong number na yan, nung panahon-panahon ha nung panahon ni Marcos, 16,500. Dumami nung panahon ni Cory, 25,200. At apektado na at pinasok na ang mga eskwelahan, simbahan, union, media at ang gobyerno. Eh mas lalo na siguro ilan na sila ngayon. Kung 25,200 nung time na yun, which was mga 1987, 2022, kaya naman pala ganun kalaki ang problema natin dyan sa mga maakaliwang grupong yan. Tuloy po natin. In the fight against the insurgency, the nation, particularly our armed forces, expected you to provide the leadership and to give decisive, clear, and consistent orders. But you have chosen instead to behave like an innocent bystander as though the insurgency Were the sole concern of our soldiers, their widows, and orphans. At the height of our people's euphoria in 1986, very few dared to question your unilateral decision to release the communist detainees, declare a ceasefire, and hold peace talks with the National Democratic Front. But it has since become clear. that these unilateral acts of yours have provided the biggest boon to the communist revolutionary movement. Yet, in your speech before the International Labor Organization or the ILO in Geneva last June, you singled out as one of your most important achievements your freeing of the communist detainees with special emphasis on Jose Maria Sison, founder of the Communist Party of the Philippines. In your recent State of the Nation address, you told our people that you have already broken the back of the insurgency. The truth is that the peace and order situation is much worse today. then when you came into office it is now the number one problem of the nation from city to countryside anarchy has spread there is anarchy within the government anarchy within the ruling coalition parties and anarchy in the streets this require your direct intervention yet you continue to ignore this problem on a number of occasions i have proposed that you convene the national security council and the council of state to deliberate and if possible take a common stand on the many critical issues confronting the nation you repeatedly rejected all these proposals claiming that they belong to your exclusive prerogatives as president and therefore you alone will decide them. You insist on holding in the hollow of your hand all your options for national survival, yet you refuse to adopt needed policies and programs that detail those options. So hanggang doon lang po muna tayo sa sulat ni then Vice President Salvador Laurel. So doon po sa binasa ko, medyo na alam din ako eh. So lumalabas na kaya dumami ang NPA ngayon ay dahil sa ginawa ni Cory na pakawalan si Jose Maria Sison o si Joma Season sa kulungan. Tapos ipinagmalaki pa niya sa ILO na isa sa kanyang greatest achievement ay yung pinakawalan niya itong mga detainees na ito, itong mga komunistang ito. So talagang nakakapagtaka. Ito ang dahilan kung bakit nag-declare si Ferdinand Marcos ng martial law. At naging successful naman dahil natahimik ulit ang ating bansa dahil before martial law, eh talaga pong talamak na. Talagang ang insurgency ay talagang lumalaganap na. Tapos, nung naupo si Cory, papakawalan niya ang number one na enemy ng ating bansa, ang founder ng Communist Party of the Philippines? Bakit? So talagang nagkakaroon katuloy ng conclusion dahil ang dami ang nagsasabi na si Ninoy, kasama sila Joma, ang nagtatag ng NPA. At kaya niya pinakawalan si Joma ay dahil kaibigan ni Joma si Ninoy Aquino. So ngayon, hindi pa pwedeng sisihin natin si Cory Aquino kung bakit lumaganap muli ang mga NPA? tapos nung dumadami na ulit ang NPA at na-infiltrate na ang lahat ng sektor ng ating gobyerno. Humihingi si Salvador Laurel ng mga pag-uusap para ma-address ang lumalalang problema sa mga NPA. And Cory Aquino rejected all the proposals at sinabi niya ang mga desisyon na yon kung ano man yung mga desisyon na yon ay manggagaling lang kay Cory Aquino del siya lang ang may sole prerogative bilang presidente. Speaking of dictatorship, so ano ang kaugnayan ni Cory Aquino sa mga NPA? Bakit kailangan mong pakawalan ang alam mong nagbigay ng malaking sakit ng ulo sa gobyerno ni Ferdinand Marcos noon? Na hanggang ngayon, ay sakit ng ulo ng ating gobyerno. Naglipa na na 'yan kaya nakita niyo naman kahit 'yung tuloy mga eskwelahan, kahit 'yung mga state universities natin, blatantly, openly na nakakapag-recruit ang NPA sa mga eskwelahan na 'to. Pati sa mga government agencies sa gobyerno, meron na rin sa media pinasok na ang lahat ng sektor ng ating gobyerno. Ano po ang dapat nating gawin? Bakit kailangan maraming kabataan ang masira ang buhay dahil dito? Ano ba ang pinaglalaban ng mga NPA? Comment nyo nga below. Ano po ba ang pinaglalaban nyo mga NPA kayo? Bakit hindi makipagkaisa sa ating gobyerno at nang tayo ay mabuhay lahat ng tahimik at matiwasay? Mas gugustuhin yung nakatira kayo sa bundok? Kaya naman pala ngayon, napakadami ng atin mga politiko ang sumusuporta sa mga maakaliwa. Nakita naman natin itong huling halalan. Yung mga maakaliwa openly nag-endorse ng ating mga kandidato. Particularly, dyan sa Lenny Kiko Kang. Kahit na i-deny nila, e eh openly naman silang in-endorse, di ba, ng mga uh, makabayan black. Tapos, i-deny nila that they are conniving with these uh, left-winning groups. hindi ba si Vice President Lenny Robledo mismo, she promised na pag nanalo siya as president, i-abolish ia niya ang NTF-ELCAC ang NTF-ELCAC na itinayo ni President Duterte para labanan itong insurgency na to. Itong lumalawak na mga NPA at komunistang to. Pero itong mga mangilan ngilang mga senador gusto pang mabawasan ang budget at ang ating vice presidente gusto pang i-abolish ang NTF-ELCAC. Anong koneksyon? Bakit, imbis na makipagtulungan kayo sa gobyerno natin para totally masugpunan natin itong napakalaking problema to, kayo pa mismo ang gusto magtapyas ng budget? Ang VP pa natin ang gustong i-abolish ang ntf -LCAC? Tapos magtataka kayo kung bakit eh, nire-red tag kayo as you say na nire-red tag kayo? Wala pong ibubuti ang komunismo sa bansa natin dahil hindi po tayo communist country and we will never be a communist country. Marami po ang tutol dito. Marami ang ayaw sa komunismo. Kaya malamang ang dami itong mga nagpoprotesta, uh, nagrarali at ayaw maupo si Bongbong Marcos. Dahil alam ko, nung panahon ng tatay ni Bongbong Marcos, eh meron siyang ginawa to counter itong NPA insurgency na to. At kung ito ang magiging problema na naman ng bansang ito, sigurado akong may gagawin si President Bongbong Marcos para maibsan, mabawasan, or totally ma-eradicate ang problema nito. Kayo ba? Sang-ayon ba kayo? Pag nagkakaroon ng mga inkwentro at pag may napapatay ng mga NPA Or itong mga maakaliwang to, ito na ang CHR, Commission on Human Rights. Talagang bla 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 bla, kwak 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 kwak. Ngak na ng ngak, ngak Human rights violations, human rights violation, ang sigaw nila. Eh yung kapilang side, na ang gusto lang ay isang matahimik na pamamuhay. Pati ang mga anak nila, nire -recruit iniiwanan ng mga kabataan na ito ang kanila mga pamilya para sumama sa isang samahan na hindi naman sila sigurado kung ano ang adhikain. Ang kanilang purpose ay para pabagsakin ang ating gobyerno. Ito po ay concern hindi lang ng gobyerno natin. Ito ay concern nating lahat. Magtulungan po tayo. Ito mga grupo na hindi nanalo sa party list, pero meron pa rin isa o dalawa yatang naka, nakalusot. nakalusot. dinidinay nila na sila daw ay makakomunista, sila daw ay mga front ng uh, komunista, pero kinukonfirm naman mismo ng ating presidente, nila Ping Lakson, nila Ka Eric, na itong mga grupong to ay front ng mga terorista. Pababayaan ba natin na sila ay mamayani at lalo pang lumaganap sa ating bansa. Ilang buhay pa na mga kabataan ang kailangan mawasak, ang kailangan masira bago tayo magising sa katotohanan na itong mga grupong ito ay salot sa ating bansa. Sa tingin ninyo, lalaganap kaya ng ganito ang mga NPA kung hindi pinakawalan ni Cory Aquino si Joma Sison? nagtatanong lang po hanggang sa susunod po peace